Sagudahin nga rin ti surat pakasaritaan ni Arman. Dear Manong Nemy, Manong Nemy, may sakmet kadagiti kang kanayon nga agbuy-buya, kareto nga programa, Dear Manong Nemy. Kat naawi sakmet nga rod, apinadas ko nga i-create, tiba kasalita, tinaduma-duma nga detalyana. Kat naman pa isang nga nagagadan, na inot aging gaanalpas ko nga insend ka through your messenger. Kat dawek, kinidaw ko keng ka, Manong Nemy, ti panangurnos mo. Ken kas namin hindi pa naging basan. Sabi ko mata may karkari kat agbalimet ama iraman kada giti may basa kada ito nga programa. Kada damet may bati ng adal. Liwliwa ken pagsarimingan ti biyan. Manong Nemy, apay nga ta nga dagiti kari nga saan nga matungpal. Idinto ta damet dagiti kari nga ure kayat mo nga tungpalen. No saan nga naikari ang matungpal day tanga kari. Mapasamak nga saan nga mapasamak. Mapasamak adi man sa saan ako nada. Nagbaling na kanapudno nga nagayat. Ngayon jak siguro ikaniti kong daway tapno ipatuloy ko retang ayat. Aging ka nga naadanak ti may kadua nga ayat. Ti makadakes inalyanak ti imo na nga ayat ko. Nga dito ita, tinak ka. Ibinsa-binsa nga pagwaratan dito nga pakasalita. Imsakbay ti amin, kablawang kayo, tinaragsak na oras, kan aldawyo, Happy New Year kada kayo dito na Nemars Studio. Kastamat ang kadagiripada, kadundungin, kanagbibuya. Kan amin-amin kayo. Nagsak ng oras tayo amin, nasa sangapada. Kasto yung mga rod Manong Nemy, nga nakarugyan, nga ibinsa-binsa daytoy nga pakasaritaan itibiyag ko kanayat. Nagkaobraan kami Manong Nemy kini Carmina. Iti may sa nga bakery dito siyudad Tilawag, Manong Nemy. Isuna, tubo iti Ilocos Norte, idinto ta siya, kat tubo ak si Isabela. Kasi laki na kayat ko timay dito Ilocos, ng tiyagtrabaho si Isabela, Manong Nemy. Takunada, sa pulang tigasat, no sinuman, kansa dinuman, iti pa kay padpadam. Nabintas ni Carmina, Manong Nemy, nagrukbabak ng dagos ken kuana. Kadagubanda nga babae, nga padak ng empleyada, uno empleyado, Manong Nemy, kadatang bakery shop. Iso ti kapibintasan. Iso nga rin na magpitik ti puso. Talo kam idi, Manong Nemy. Nga panadero, nga crush ken kuana. Talo kami nga panadero, Manong Nemy, agsisinublat. At pangaldaw, at pangmigat, parbangon, kat masansan nga siya ti pamigat, Manong Nemy. Kat no kasta nga makita, iti bigbigat, ti bakabuklan ni Carmina. Kasla pagukrad na sabong, iti kinapusaksak na, Manong Nemy. Nagaram kam nga rod nga talo, Manong Nemy. Siyak, ni Alex, kasta matangga ni Juju. May the best man win, kunami nga rod. Sino nga tatagbay lagi, amang masakan ko, ana. No kayarikan na kumati arena, Manong Nemy ni Carmina, sino nga takada kami nga panadero, iti agbal lagi nga amang masakan ko, ana. Manggamulo kan ko, ana. Siyak, tinaklon na, Manong Nemy, kat kastaon ay taragsak ko. Nga di maamuan da Alex ni Jojo, congratulations. Pare Arman, sikat nayat ni Carmina. Gabutang, siya ka talaga di patpateg na. Numampay, gugwapo kayo yung siya. Siguro siya ti patsyan na nga napudnot pa na kayat na. Da kayo kat baka
parparo pa ulay. Napudnumat pa na kayat ko Iniharig ko ni Carmina kasmay sa nga arena. Nga may masa-masa. Nagayumit. Intun ka anong ngarod nga masa-masa emisuna si ka. Nung kasta nga day off ko Manong Nemy, adumat digri sa sarong karak nga kamagyak dito lawag. Kat kredi nga panangaklon kanyak Manong Nemy ni Carmina. Naggandan kami met nga nag-day off. Nagpaspasyal kami. Napang kami kadigiti bitches Manong Nemy dito amyan. Adabukod ko din nga motor Manong Nemy. Nga isuti bakir ko. Kabayatan ni mo na nga bakir ko. Kabayatan nagtrabaho ako. Tano agawid to ti Isabela, mabaling ko tumat nga sadkaran. Ngayon no kas pagkarigan, dito ito lawag, pagyanan mi kini Carmina no agasawa kami, pasadkarak dito tumat nga pasada, kabayatan nga, no kas nga malpasin ti oras ko ang trabaho iti bakery siya. At siyempre lumubon kanyak kat arakupen nak ti babae nga patpatid ko. Amom ka di nga nag-date mi Manong Nemy. Ison ti panang isagot ni Carmina kaniyat ti amin-amin. Uwan Manong Nemy, tadi dumtengan ti lepas pangal daw. Asal kayat ni Carmina ti maturog. Kayat mo ti maturog? Asal kayat ko dagawit? Pinainom nakmat kami na yun. Naimas ba't kami na? Diba? Nakait mo maturog. Adamat hotel dito. Mapanak maturog to hotel. O sige, basta siyak laeng. Siyak nga ro din. Arman, pasilada kayat mo sa win. Nagasagana ka magikasarkan ka. Nukas pagalikan to at daman mapasamak ka na ta. Mamati ka kuma. Ubing akpay lang. Titawan mo 22, makuna pa lang ubing ka. Kaya 24 kon. I love you, Carmina. Kanawan naman ti mapasama ka na ta. Ikariksang kantong away bayan. Kasunod ti kinapudnot ayat mo. Kinapudnot ayat ko? Well, aging gang adadanom ti baybay. Si kanto pa lang ti patpatig ko itag nanayan. Kasano numatyanan ti baybay? Imposible nga matyanan. Isang imposible nga patingga ti ayat ko ken ka. I really love you. Kinanak Manong Nemy kat naalukoy ko nga nag-check-in kami kini Carmina kat dito Ngayon dasar na nga namin pinsan ti bagina kami. Edi 24 nga taon kon Manong Nemy talang mapadasak. Kastamat Manong Nemy kini Carmina. Nagpadpada kami ngagdadamo ngem sa amin nga narigat nga sinurusuro nga dinanggayan ti sala ni Ayat. Titukar ni Ayat Manong Nemy. Nga dagiti asog kanaring-eng nga sumngaong ka dagiti bibigmi ngagpadpada kini Carmina ket isud nagbaling nga sa miweng. Tapno isud ti kumpasan ken isalan mo. Umareng-eng isuna Manong Nemy no adda dagiti bibig ko nga mga ayam kada naming pintas nga sukog ti barukong na. Adadan ti aso kanareng-eng na Manong Nemy idin ta pinadas ko tinagbalin nga siman. Uwain Manong Nemy inyarig kon ni Carmina nga asmay sa nga danum ti taaw kat ditoy nga nagbatok-batok. Tas na una yung diaso kinareng-eng na Manong Nemy nga medyo ipungot-pungot na. Pungot-pungutan na. Medyo igawid-gawid na Manong Nemy uno saan numanin. Idumudum na. Nairarib na iti kaadalman nga paset ti baybay iti sa kaanan Manong Nemy iti duwang halupong. Manong Nemy napanagnagak na talaga nga siyak tinangusat iti dana ken ruangan ti langit ni Carmina. Manaulit-ulit Manong Nemy iti unos ti dua kaldo nga oras iti kaadami iti kwadrado nga hotel. Wano silad ti may sa hotel.
Naulit-ulit met Manong Nemy dagiti karik ken kuana nga saan kunto nga baybayan. Gabot ako na nubaybay akto ang mga kanon na laksidan da nga anak isun. Tanagbaling istrikto Manong Nemy dabapang kinimamang na. Kastamat kan dirikabsat na. Tasigun kan kuha na Manong Nemy nagtrabaho iti may isang atawen nga sumat panagam amumi kati plano na iti sumaruno nga tawen panaglulukat ti klase kat ituloy na ti panagbasa na. Duapay nga tawen kano sakbay nga maturpos na iti kurso nga nursing. Ngayon, diyan mo Manong Nemy. Natunday siguro na di nga arapaap na gabot kalpasan ti 3 nga bulan sipod adan mapaspasamak kada kami. Himpod no namat ng kanyak Manong. Arman, agdadagsen ako. Dahil dat ururay kang ibagan. Tapno ni kasta kita. Agbakasyon ako sa Isabela. Kadwak to naging naganak kanyak. Tapno umay kami mga asawa. Kahit mo sawan, agbakasyon ka. Tapno makamok na gani parents ko. Anya nga tanong, tawagam na taidan, taumay da. Saan nga mabalin? Mailiwag mo itang kanakwada. Makita mo matay da. Sweetheart, salang isot kailiw ko. Tsepay lugar nga nakainakak. Isang panubusan na. Agbakasyon na, kadwak to na gani naganakan niya. Tapno di kastakat. Umay min, kidawen, di amin mo. Pakangayan nga rati kasal. Di, Isabela. Kahit ko dito depende ito. Nagtuturangan tayo. Ito na rati pa nagawid mo. Ito bigan. Kaya nagsubliak to. Madanagan na Arman. Namang ano saan ka nga makasubli. Agsubliak to. I shall return. Nagawit at ngaron dito Isabela, Manong Nemy, kat kastaonay, iti ragsak na ginaganak kanyak, kakabsat ko. Naging kagayam ko, kabagyan mi, gabotadak. Kalbasan ti duwang atawon nga saan nagbakasyon, ano. Nga, tinagsakayak saan nagbas. Sinakayak ti motorsiklok, manipod lawag, gana dyan San Ramon, Isabela. Nadadadiga po na Manong Nemy nga sakla naggatang ti pasarabok idiada akong ti sentro ti San Ramon. Di ba kamo kadatatang kinananang Manong Nemy nga girlfriend ko ichay locos kunak nga masikog duwan nga bulan ti sikog na. Iso nga isa ka natin kumati amin tang tapno hindi mga sasawa. Kita rumbang na raw na sikat yung nauna agad, sikat umunamit lang ag-asawa, kada kayo nagkakapsa nanak. Ala, ipakamok to nga rodan ni kabagis ko nga, ni uncle mo nga sido nga kapitan, nakadwa rito, may sa kagawad, sa kompormento na sinutumay, mga sasawa tayo agad, tansyante, kasano tayo, anong to nga oras na dumanon tayo sa jay, nga asunto pa lang ba't panagparty kan panagluto tayo. Padaya tayo sa dyan. Kasi naman ito ang sasawa kat. Saan ka dito nga partinton, di pa kasi tayo? Buno naluton to. Naluton to na mabanglas taon. So nga, alawan, maparte. Sa dyan man na paglutwan tayo. Paka mo na dyan girlfriend mo, takas na ito mapasama. Anang aldaw tinito ding, panghal daw to, ipadaya. Pakpakaon na nga padaya. Ngayon madamad lang oramatan mo nga kasar barok. Nadamat sang gabasit ng ornong kutang. Kaya nadamat din motor ko. O, di problema, nagagatak man. Alawan. Baka nawas na siguro nga, sublitay sa Ilocos.
Edi sumaro nga rabi, Manong Nemy, kakaadak dito balay, may nakpinasyarte kasinsin ko, nga ni Tuming. Kasin, sakbay ka din nga kasawa ka akit. Agkuyog ta ka di pa ibataan. Papananta ko ma. Ito mag-isala. Alipata mo, kakalayan tayo di nga mapagkuyog na pamanta mag-isala. Adag birthday. Nutoy, kabing iba nga barangay. Best friend ko na di kamsad yung birthday. Iso nga, inawis na siyempre. Sigurado ta inom. Oo na, kalding ka no ti paal na sik. Sige, napigid din nga saan kasin. Manong Nemy nabayagan sa anak nga nagdakiwas iti lugar mi. Dada tiga po na Manong Nemy nga aslaado di kitagdadamo nga makakita kanya. Ito dahil nga pag-birthday yan, napasamak Manong Nemy ti inom, ado di kita nabarbartag. Adamat din ng kursunada kanyak Manong Nemy. Nga oras jak kumakayat ti gulo. Kapilitan mo na. Darupan-takpan nga danog-danogan. Timulong kanyak Manong Nemy ti kasinsin ko. Ngem ti kaaduda. Manong Nemy. Ti kaaduda ken kaawan ti makaiturad nga aganawa. Adaman madanog ko, adaman makugtara, adado digiti dumanon nga danog kugtarta kan. Eging ka narik naklaengan Manong Nemy nga da nagdiso nga buta iti ulok. Saan da pa nga napnek Manong Nemy? Nakariknak. Iti nakatangtangkan nga banag nga naipilit nga naiduyok iti tiyan ko. Eging ka nga mariknok-nok akon Manong Nemy. Aging ka na pukaw kung tipuot ko kadya ko na mo si marunong nga napasama. Manong Nemy, napakarwanak. Dadag sublin tipuot ko. Adak ti ospital. Ninanang ti magbambantay kanyak Manong Nemy. Nga, talo ka nun nga aldaw. Ngay talahay nga makaputak. Nanang, si biyaga ka di. Dahil taon na ti pagyamanan tayo kinaapod Diyos anak ta si bibiyag ka. Numampay talaga nga yung karigatan na gini mangangas din ng ispalkan ka. Ada kami na iraman nga, laem mo. Harig na, rimwaran, laem mo. Kabata binutsakan na kang haron ng slaayo. Ano ti basol ko kadakwata. Awan ti amo ka basol ko nanang. Huwag nawan ti basol mo. Gusto rin atap ko, hindi ang mga nodda ka sa mapasamak ti anak ko kunak, hindi. Igawid ka kuma, hindi anak ko. At matultulag nga ro din ti kasar mo. Babalawag nga ro ni tatang mo ta. Iso kumagat kang rurang nga nangigawid kan ka. Kaya doon pamabalaw ko ka na nagpaskan. Awa malat na ganawa nga nang tulong kan ka. Ni kasinsin doming. Agad at damat dito yung ospital at damat sugat na ang ibisikat na pakarawan. Tapos siya nga talaga nga minugmugan da. Sino nagigay nanan? Taga-tibit lang ang barangay. Tagabutin barabatag nga tana. Insuko da malat bagida. Adadan ti pagbaludan. Hindi pa panitatang mo sa jay. Tas lay suda ti makamu ka nagidi kastos mo dito eh. Tapdo lang santon nga mayulit ti darom. Kasano nga ro din ti. Alim mo ka di matawagan di girlfriend mo? O andi mabaling ko pakakuntangan kay kuhana. Hindi suratan. Bigyan siya makot iti kanawan nga imak ng ito ti may sapay nga na pang-or. Ada tukol na ang yung karigadan damit laing sinemento.
Sinimento? Kasano nga nga makapagsurat na kita? Nga mga pagkaamo kaya ni Carmina at gusto nga napasama kanyak. Ay, ibagam kiniading mo na iso tagsurat tayo tapno sana iboson. Manong Nemy ti amok idigit inaramid ti kapsak. Tended ko mat kang quality address, complete name kan address. Na itong tungkuhanan sa Manong Nemy. Tao matlahan yan ti maawat ko masubalit. Ako pala di Manong Nemy cellphone, telepono, long distance, PLD to no pit di ba sa iding komunikasyon? Ngayon, maumat ti mabaling ko kontakan. Aging nga nalakip ko Manong Nemy nga kontakan ti bakery nga pagtatrabahuan mo. Nakontak ko Manong Nemy nga mawang kanumaten. Nagikat kanumaten Manong Nemy ni Carmina. Nanang, kasan kabayag ko dito ospital? Mabayag ka Kasabulam ta talaga paot nga panaginanam panagpaungar mo dito eh. Ewan ti magdanakam ta digiti nga ron dangdangran kang kataggastos. Aduda kat ang titinulong. No mabarin nagsubliak sa jelokos dilawag nang kahit kung matungpal ti karik kini Carmina. Kahit kung matulog ti kalay sa amin. Gaman ang arti mabalin mo. Pilit yung arti bagay. Di mo't maramid. Carmina. Nang, da kayo malang din magsurat. Maglalanga. Suratak nga ron. Itan mo kanya di gusto anagan ka address na. Ta siyaklatan mga ibagang surat. Siyak ibagag nga sikat nanang mo. Ipakamok yung kuha ng adit hospital. Nga urayan ti panagpa ilokos tayo. Numit lang matulag ti kasaryo. Iti doa king ganit talo nga bulan Manong Nemy nga panaka-confine ko awan tinaawat ko nga subalit ni Carmina. Kasla kahit ko din nga pilitin ti rumorti ospital Manong Nemy tap na mapanag sa Ilocos. Iti balay na Carmina. Yung santang matapalubusan di ka di mangagas. Naging nga talagang kumpleto mo nga makaungarak. Kasan ng arot ita? Ngayon sa nga balik ko na. Into no. Mabaling ko tirumbuhan. Agsubliak to sa dilawak. Tapno di kasta. Sa pulik ni Carmina. Iti balay da siyempre. Tapno matungpal matlang ti karik. Saan ko nga kinakuyog ti partidok Manong Nemy idi agsubliak dito Ilocos. Napanagin mismo ngayon muna iti bakery shop Manong Nemy nagtrabaho. Dito pala nga nadanon ko da Alex Manong Nemy. Kani Jojo nagbaling iding karibal ko. Apay nga binaybaya mismo na. Nagkari ka nagsubli ka kano. Di ka kamat nagsubli. O paten aglimanton nga bulan. Dakilitan na di tiyan na. Imbagmat ka na kayo nga. Tinapasama ka niya. Dandanik na tayo. Nagbayag at ospital. Di api nga di mo sinuratan. Sinuratan mi. Timawag ka pa dito, di ba? Kinamo ka nagikaten. O, di mapangad yung balayda. Talaga mapanag yung balayda. Amok met address na. Alis to alas sa pulan. Sige. Kaya na-advance happy wedding kada kayo pare. Sabi ko matuloy matlantik ka saryo. Oh, kailan naman tatyan mo? Ay, nagtakal tipiglat mo. Binutsakan na ka. Nag-asat ka na nagbiyag kamay lang. Mga rod. Dati may isang dati kanawan ng imak. Medyo hanga normal ti panagkutina. Ngayon maramat ko man. Taulom nga eh. Dito yun. Pinangordang artibote. Sus.
Baro abyak ti dinteng kay ka pare. Kasi nga kasasana pasamak mo kaya talaga mamaratagbik. Rimor gaya man talalayan mo ba? Minutsakan da ka. Ada picture da, pinicture da di lang ako eh. Magkita. Sige, sige. Iti balay da, Carmina. May liw onay kang kuha na. Sana ka narigatan Manong Nemy ng sapulitayan da. Kasi nga lakay Manong Nemy na naka-wheelchair. Iti ng ilokat 3 daw. Yung karigatan ng ilokat. Sino ka? Ano masapul mo? May bag nga bigat yun ata. Ano masapul mo konak? Ada ka din ni Carmina. No Carmina at masapul mo. Awan dito. Sige. Tata. Intricate na 23. Di daw. Binaliwak na tinugtog Manong Nemy niya awan tinauray ko. Awang ka tatakabalay na. Nagururay aktirida Manong Nemy king kanta nagsarda nga tricycle. May isa nga nalapsat nga babae. Kayang ingas Manong Nemy ni Carmina. Manang na? Ading na? Manang na. Inina o na. Ay, apay dakat to. Sino ka? Siyak ni Arman. Tinangbaybay kini Carmina. Pumanaw kan. Manang please. Kahit kung hilawlaw kang kuwan ti amin, no aping nga sa anak na kumay nga dagos, dandaniyak na tay. Pumanaw kan. Ni Carmina kahit ko makasalit, awanin dito eh. Isa dinot ayan, nun awanin. Linaksid min nga ka anak. Linaksid ko na kapsan. Gapo kang kuwan agad na atake ni Papa. Gapo kang kuwan agad dandani na tay. Hindi pa nakaamo ni Papa nga nagsikog nga awan ti mang kasar kang kuwana. Nagsakit tinagan ni Papa. Dahil gapo na no apang yung atake. Gapo si dahil tayo buntun ko ti amin ang kurak iti kapsat ko. Sa anak nga nakaumay gapo ta. Dandanik na tayo. Awan ti atupay nga so. Pumanaw kan. Ngayon sa dinutayan ayon ni Carmina, awan ti amok. Pumanaw kan. Tama nga nung tumanon. Sumangpet ti kabsat ko nga lalaki. Kat madamag na anda ka. Nga si katipoon ka ng baybay at ti kabsat mi. Nga, isumat ti ka-atakyan ti amak. Kat baka nang papapatay na ka. No saan na ka naman nga ituloy pa nagpapatay si Isabela. Baka dito ka amatay. Pumanaw kan. Pabagayam masapulan tungata ni Arman ni Carmina. Pabagayam ito ituloy nga ibasa, ti pagkasaritaan ni Carmina,